Iwasan natin ang pagiging madaldal o yung pagbibigay ng impormasyon sa mga taong ngayon lang natin nakilala dahil pwede itong ikapahamak ng ating kapwa. Halina at sabay-sabay nating tunghayan ang kwento ng ating kababayan na itago na lang po natin sa pangalang Nonette. Subalit ang mga eksaktong pangalan at lokasyon ng lugar sa kwentong ito ay sadyang pinalitan upang sa gayoy mapanatili ang kagandahan ng lugar. Bilang respeto na rin sa mga taong naninirahan roon, gayon din ang turismo sa lugar. At kung anumang pagkakahawig sa tunay na pangyayari ng taong makakapakinig nito, ay mangyari po lamang na ito po ay hindi sinasadya at nagkataon lang. Ako nga po pala si Nonette, 36 anyos ng taong yan, tubong Northern Samar. Bata pa lang ako nang masaksihan ko ang kakaiba at kahindik-hindik na pangyayari na bumagos sa paniniwala ko tungkol sa mga aswang na kung tawagin ay paraduno. Nangyari ang lahat ng ito dekada 40 bago pa lamang sumiklab ang unang digmaang pandaigdig. Bagamat ang Pilipinas noon ay nasa ilalim pa ng pamahalaang Amerikano, kung kaya't limitado lang ang galaw ng mga tao. Tanging pagsasaka at pangingisda lang ang pinagkakakitaan ng mga tao. Gayunpaman, mas tahimik naman ang lugar namin kumpara sa syudad ng Kamaynilaan. Dito kasi sa amin sa parting Bisaya, pag-aalaga lang ng mga manok na tandang ang libangan ng mga kalalakihan. Kasama naman kasi ito sa kultura nating mga Pilipino bilang pampalipas oras. Hindi ko po alam kung paniniwalaan ng mga tao ang istorya ko, ngunit ito'y nangyari sa liblib na baryo ng Samar, kung saan kasama ko ang Lola Sion at Lolo Panyong sa iisang kubo na gawa lang sa kawayan ng mga haligi at sahig. Gayon din ang mga dingding na gawa naman sa sawali at pawid na may katamtamang laki at sapat lang para sa 4 na katao ang kubo namin. Isa pa, tanging gasera lang ang tanglaw namin noon at sulo naman na may petrolyo ang liwanag sa bakuran. Lalo na kung maglalakad-lakad ka sa gabi, sulo ng kawayan lang ang pinakamabisang dalhin bilang tanglaw sa dilim. Gayunpaman, hindi naman naging hadlang ang kawalan ng elektrisidad sa aming baryo ng panahon na yon. Ganyan talaga ang buhay kapag lumaki ka sa hirap. Lahat mararanasan mo at kung ano ang nasa hapagkainan, kailangan mo talagang kainin ng walang arte, na dapat naming ipagpasalamat sa Diyos dahil kahit papaano ay nakakakain pa kami ng 3 beses sa isang araw. Wala sadyang ganyan ang buhay probinsya at laki sa baryo. Kailangan magsikap para sa mga minamahal ko sa buhay. Lahat ng posibleng pagkakitaan ay kailangan kong subukan, mahirap man ang trabaho ay kailangang kayanin. Upang sa gayoy maitaguyod ko ang Lolo Panyong at Lola Sion na tanging ako lang ang inaasahan dahil nag-iisang apo lang ako at maagang naulila sa magulang. Tanging sina Lolo at Lola na lang ang karamay ko sa buhay. Kung kaya't gusto kong suklian ang kanilang kabutihan gaya ng pagpapalaki nila sa akin noong ako'y musmos pa lamang. Dahil kung hindi sa kanila, ay wala rin naman ako ngayon at baka maaga rin akong napariwara. Nonette, apo, palagi kang mag-iingat sa paglalako mo ng asin ha, at huwag kang magpapaabot ng takip silim sa daan. Alam mo naman sa baryo natin, wala pang elektrisidad. Baka mamaya makaengkwentro ka ng aswang. Mahabang saad na paliwanag ng lolo. Ha? Aswang po, lolo? Dito sa baryo natin? Hindi po ba, lolo, takot ang mga aswang sa asin? Sunod-sunod kong tanong. Apo, Nonette,
Hindi lahat ng aswang ay takot sa asin o bawang. Sa katunayan, may mga aswang na kumakain ng putahing ulam na may sangkap na asin at bawang. Mahabang paliwanag ni Lolo. Gayunpaman, mas mainam pa rin ang mag-ingat. Tutal wala namang masama kung susunod ako sa utos at paalala ng lolo ko. Para rin naman yon sa aking ikabubuti sa tuwing naglalako ako ng asin sa aming baryo. Pati na rin sa mga karatig baryo na malapit sa amin. Hindi naglaon, nagpatuloy lang ako sa buhay. Subalit ewan ko ba, halos araw-araw hindi mawala sa isip ko ang mga tinuran ng lolo ko tungkol sa mga aswang. Kung ito ba ay totoo o katang-isip lang ng mga tao, na maaari ding isang kwento na nagpasalin-salin mula sa bibig ng isang taong nakakita o nakaranas na maaswang. Gayunpaman hindi ko na lang yun pinansin, baka kasi marami lang iniisip si lolo. Kung kaya't kung ano-ano na lang ang lumalabas sa bibig nito. Isa pa, iniisip ko na lang din na baka ganun lang talaga ang tao kapag tumatanda na. Subalit ayon naman kay Lola Sion, totoo raw na may naitalang insidente ng pag-atake ng isang aswang noong kabataan nila ng lolo. At ito raw ang tinatawag na paraduno. Isang uri ng aswang sa dingding na mahilig mambiktima ng mga taong may sakit o yung malapit ng panawan ng buhay gamit lang ang malaahas nilang dila. Kalaunan ay may umugong na balita sa baryo namin na may namataan raw na aswang sa kabilang baryo na nagdala naman ng takot sa mga tao at nangangamba silang baka umabot raw dito sa amin ng nasabing aswang. Subalit sabi ng Lolo Panyong, wala daw kaming dapat ipangamba ng Lola Sion dahil may nakahanda raw siyang buntot pagi at mga buho ng kawayan na pinatulis upang sa gayoy maging sibat kapag inatake kami ng aswang na paraduno. Isa pa, ang aswang na nabanggit ay anyong tao rin naman sa umaga na nakikihalubilo sa mga tao at sumasabay sa gawain ng iba. Lalo sa mga taong nag-uumpukan ay madalas raw itong naroon dahil siguro sumasagap ng balita kung sino ang mga taong malapit ng panawan ng buhay upang dooy maglagi ang nasabing aswang. Samantala, ganito nga kung isalarawan sa akin ng Lolo Panyong ang aswang na paraduno. Gayunpaman, hindi naman ako nababahala at batid kong hindi ako dapat magpadala sa takot. Lalo na kung makaengkwentro ko ang ganong uri ng nilalang. Hanggang isang araw, habang naglalako ako ng asin at bahagya akong sinusuyod ang bawat baryo nang may nakasalubong akong matanda. Titig na titig ito sa akin na halos hindi kumukurap. Ewan ko kung bakit. Sa puntong yon, medyo bumilis ang tibok ng puso ko at aminado akong nininerbyos ng araw na yon. Walang ano-ano'y, bigla akong nagulat nang tawagin ako ng nasabing matanda paglagpas nito sa akin. At bigla itong bumulalas ng mga salitang hindi ko inaasahan. Lalo na nung umakbay pa yun sa akin kung kaya't pinagpawisan ako ng butil-butil sa makulimlim na panahon. Iho, alika rito. Oo, ikaw, yung nagtitinda ng asin, lumapit ka rito. Sigaw ng matandang lalaki na hindi ko naman alam ang pangalan. Ako po ba ang tinatawag nyo, Manong? Saad kong tugon habang nauutal. Abay oo naman, isa pa wala namang pumapasok ditong iba na maglalako ng asin kung hindi ikaw lang. Tama ba ko? Sagot naman ito. Sabi ko nga po ako ang tinatawag nyo. May problema po ba, Manong? Sagot kong tanong na nanginginig ang labi. Wala namang problema, iho.
May itatanong lang akong ilang bagay sa'yo. Paliwanag nito at sabay pakilalang si Mang Dante. Ang tanong nga nito kung ako raw ba ang apo ni Panyong at Sion, at sumagot naman ako ng oo. Subalit nagulat ako sa isa pang tanong nito na hindi ko rin inaasahan ng araw na yon. Sabi nito, wala raw ba akong nababalitaan sa baryo namin na may malubhang sakit at malapit ng mamatay. Sa puntong yon hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko. Kung ako ba'y matatawa o mayayamot kay Mang Dante. Dahil ang dami namang pwedeng itanong kung bakit iyong taong malapit ng mamatay pa. Subalit nang dahil sa nerbiyos at takot na nararamdaman ko habang nakaakbay yun sa akin, bigla tuloy akong napabulalas ng salitang kahit ako man ay nagulat rin, at bigla tuloy akong nakapagbigay ng impormasyon sa nasabing matanda nang wala sa oras. Mang Dante, balita ko may sakit si Mang Sari at nakahiga po siya sa banig ng karamdaman sa kanilang bahay. Sambit ko. Si Sari, may sakit. Bubueno iho, Nonet, huwag kang mag-alala at dadalawin ko siya nang sa gayoy hindi na siya mahirapan sa sakit niya. Mahabang paliwanag ni Mang Dante. Sige iho, salamat sa impormasyon. Ako nang bahala kay Sari. Lumakad ka na nang marami ka ng bentang asin. Dagdag pa nito. Sa puntong yon medyo nahiwagaan ako sa tinura ni Mang Dante na siya raw ang bahala kay Mang Sari. Subalit ipinagsawalang bahala ko na lang yon at iniisip ko na lang na baka magkaibigan ng dalawang matanda kung kaya't dadalawin nito ang may sakit niyang kaibigan. Hanggang sa makabalik ako ng bahay at dito'y isiniwalat ko kay Lolo Panyong ang matandang nakausap ko sa baryo Masigasig. Subalit imbis na matuwa ang lolo, tila na bahala ito at bahagya akong sinermonan ng hindi ko rin inaasahan. Lolo, may nakausap po akong matanda sa baryo Masigasig, si Mang Dante. Yun daw po ang pangalan niya. Sa totoo lang po nahintakutan ako sa matandang yon. Saad ko sa lolo. Dante baka mo apo. Lintik, buhay pa pala yung matandang yan. Huwag ka nagbabalik sa baryong yon, maliwanag ba? Gulat na tanong at paalala ng lolo. Bakit naman po pinagbabawalan niyo akong bumalik sa baryong yon? Marami po akong suki doon. Sayang naman po ang kikitain ko, lolo. Sabi ko kay lolo. Isa pa, kilala po niya kayo ng Lola Sion at sa tingin ko po ay wala namang problema. At nabanggit ko nga rin kay Mang Dante na may sakit si Mang Sari at dadalawin niya raw po ito. Dagdag kong paliwanag. Sinabi mo kay Dante na may malubhang sakit si Sari. Diyos porsantong bata ka, oo. Uli-uli huwag kang magbibigay ng impormasyon sa mga taong ngayon mo lang nakausap. Mahabang sabi ni lolo. Ayon nga sa lolo ko, si Mang Dante raw ay hindi ordinaryong tao. Isa pa, naging karibal daw ito ng lolo sa Lola Sion nung kabataan nila. Kung kaya't malaki raw ang selos ng nasabing matanda sa lolo at nagmula raw yon sa lahi ng mga aswang na Paraduno. Ngayon napagtanto kong dapat talaga hindi ako nagbigay ng impormasyon kay Mang Dante na posibleng ikapahamak ng aming kababaryo. Dahil isa palang aswang ang nakausap ko at ngayon malinaw na rin sa akin kung bakit ayaw na akong pabalikin ng lolo sa baryo Masigasig. Sa pagdaan ng mga araw, iniwasan ko ang baryo ni Mang Dante alinsunod sa mga habili ng Lolo Panyong. Subalit napansin kong panay-panay ang lakad at ikot ng nasabing matanda sa baryo namin at tila nagmamasid ito sa galaw ng mga tao, lalo na ang pagsinghot-singhot niyon sa hangin. Tila ba may sinusundan itong amoy sa hangin na hindi ko rin maintindihan at kung minsan naman
Sa tuwing nasasalubong ko yon sa katerika ng araw, ay panay naman ang labas ng dila nito na animoy isang ahas. Halos sa gabi, namamataan rin ito ng lolo ko kung kaya't naglalagay ito ng walis tingting sa aming pintuan at bintana upang sa gayoy hindi kami puntahan ng nasabing aswang. Dahil ayon sa paniniwala ng lolo, pangontra daw yon sa aswang. Ultimo mga aso namin ay itinali nito sa harap ng bahay, gayon din sa likurang bahagi. Ayaw kasing magpakampante ni Lolo Panyong dahil kahit anong oras daw ay pwedeng sumalakay ang aswang. Lalo't may trangkaso pa naman ng Lola Sion ng gabing yon. Hanggang sa madalas ko nang makita si Mang Dante, nakahalubilo ng ibang matatanda sa amin. Kasabay nito, panay ang sulyap nun sa kubo ni Namang Sari, gayon din ang likot ng mata nito at tinititigan ng bawat taong nakapaligid sa nasabing matanda. Ayon kay Lolo Panyong, ang madalas raw na pag-istambay ni Mang Dante sa labas ng kubo ng may sakit na matanda ay hindi raw kaaya-ayang tingnan dahil may iba raw itong pakay doon. Kung kaya't nang magkasalubong kami ni Mang Dante, habang kasama ko si Lolo Panyong, walang ano-ano'y biglang nagtapat ang mga ito, kasabay ang palitan ng mga salitang hindi ko inaasahan. At kapwa nagtitigan ng mata sa mata, habang nasinghot at labas-pasok naman ng dila ang nasabing matanda. Binabalaan kita, Dante. Kung ano man ang pakay mo kay Sari ay kalimutan mo na dahil hindi mo siya makukuha. Magkakamatayan muna tayo bago mo magawa ang gusto mong aswang ka. Giit ng lolo. Maghunos dili ka, Panyong. Wala akong argumento sa iyo at wag mo kong sigawan. Napapahiya ako sa mga tao. Sambit ni Mang Dante. Gayon pa man nilagpasan na lang namin ng lolo ang nasabing matanda. Pero batid kong isang malaking palaisipan sa lolo kung paano namin mahuhuli sa akto ang aswang. Kung kaya't pinaaalalahanan ako nito, total naman daw, ako ang isa sa mga dahilan kung bakit napadpad si Mang Dante sa baryo namin ay dahil daw sa kadaldalan ko. Kung kaya't hinabilinan ako ng lolo na daan-daanan ko raw ang kubo ni Mang Sari, lalo sa gabi, para daw hindi ito mabiktima ng paradunong aswang na aniyong tao na may malaahas na dila sa gabi. Hanggang sa sumapit ang bilog na buwan, habang nagmumuni-muni ako sa labas ng aming kubo at tangan ko ang aking sundang, walang ano-ano'y naisipan kong maglakad-lakad tangan ng isang sulo, sibat na buho ng kawayan at sundang sa aking bewang. Kasabay nun, lakas loob kong dinaanan ng mga kubo sa hilera namin. Awa naman ng Diyos, may mga kalalakihan rin akong nakasalubong na nagroronda sa baryo. Tulad ko, tangan rin nila ang sulo at sibat na kawayan. Kalaunan ay napasama ako sa mga ito. Subalit ewan ko ba kung anong pumasok sa utak ko at bahagya akong humiwalay sa mga ito nang maisip kong daanan ng kubo ni Mang Sari. At dito'y nakita ko ang isang nilalang na gumagapang sa lupa. Ngunit lalo pa akong nagulat nang gumapang din yon sa dingding na animoy butiki na hindi nahuhulog. Mas lalo pa akong nahintakutan nang ilabas nito ang dila na sa tingin ko ay isang dipa ng tao ang haba at naglalaway yon na parang isang asong ulol. Subalit tila natulala ako sa aking nakita. Kasabay nun, napalunok ako ng sarili kong laway. Habang ang aswang naman ay pilit na isinisiksik ang mahaba at matulis na dila sa siwang ng dingding na pawid ni Mang Sari, nagulat lang ako nang may lumapat na kamay sa balikat ko. Sabay bulong na sibatin ko raw ang aswang
Nang lingunin ko ang nagmamay-ari ng kamay, si Lolo pala na sumunod ng lihim sa akin. Mas lalo pa akong nagulat nang magsisigaw si Aling Caridad na asawa ni Mang Sari na humihingi ng saklolo at bumasag sa katahimikan ng gabi. Nakaagad namang sinaklolohan ng mga rumorondang kalalakihan. Sumigaw ng saklolo si Aling Caridad. Sabi nito, may aswang daw sa dingding nila, kung kaya't pinukol ko ng sibatang aswang na tinamaan naman sa likod at humandusay sa lupa. Halos magulantang ang lahat ng nakasaksi, lalo nang magpalit anyo ang aswang na paraduno. Aba, hindi ba't si Mang Dante yan, yung taga-baryo Masigasig? Saad ng isang miron. Ay siya nga aswang pala ang matandang yan. Hindi naglaon, inilibing namin ang bangkay ng nasabing aswang at magmula nga noon ay natahimik na ang aming baryo. Wala na ring napapabalitang pagsalakay ng aswang. Isa pa, tumatak rin sa utak ko ang mga habili ng Lolo Panyong na wag basta-basta nagbibigay ng mga impormasyon, lalo't sa mga taong ngayon lang natin nakilala na pwedeng ikapahamak ng ating kapwa.